letra ito? Day! Leia, ano ang tunog ng letrang J? D! Chelsea, nasaan ang malaking letrang J? Ito ang malaking J. Nasaan ang maliit na letrang J? Ito ang maliit na J. Wastong pagsulat ng letrang J. Malaking letrang J. Gumuhit ng mga linyang patayo, pakurba, at pahiga. Maliit na letrang J. Gumuhit ng mga linyang patayo at pakurba. At lagyan ito ng tuldok. Mga salitang nagsisimula sa letrang J. D. Dam. D. Tik. D. Dar. J. Jaguar. J. Jacket. J. Jeans. J. Jet. J. Jellyfish. J. Juice. J. Jewelry. Mga salitang nagsisimula sa letrang J. 1. Jam. 2. Jeep. 3. Jar. 4. Jaguar. 5. Jacket. 6. Jeans. 7. Jet. 8. Jellyfish. 9. Juice. 10. Jewelry. Halina't awitin natin ang tunog ng letrang J. Ano ang tunog? Ang letrang J. Letrang J. Letrang J. Ano ang tunog? Ang letrang J. Ju, ju, ju. Ju, ju, ju. So there you have it. We hope you learned something.